I'm Joey Natividad, a flower designer, a content creator, and a blogger. A place where you see a beautiful and elegant flowers and arrangements. Hello guys, this is Joey Natividad once again. In this video guys, gagawa tayo ngayon ng arrangement gamit ang mga artificial flower. So ito yung aking mga gagamitin guys. So marami yan. So ito lang muna ang ating gagawin. Gagawa tayo ng sample. So sa lahat ng mga supporters ko dyan at sa mga aking mga manunood. So ito ang the right way para matuto kayo kung paano gumawa ng artificial arrangement. So simulan na natin guys. Let's go!